Hi guys, may problema ba kayo sa webcam ninyo? May solusyon tayo dyan. Huwag na kayo problema. Ito ibibigay ko sa inyo dahil may idea ako kung paano masolusyonan. And I'll make this day great for you. Yeah. Okay, first download Droidcam wireless webcam sa Play Store. Meron silang paid version, pero dito tayo sa free version. Makatapos nyo i-download, punta kayo sa phone nyo, pindutin nyo yung build number 7 times. Pagkatapos nun, lalabas yung developer options. I-on nyo ang developer option at saka ang USB debugging. Dito naman sa computer nyo, download nyo itong Windows client. Ibigay ko sa description yung link. Katapos nung may download, install nyo and then open yung sa phone at saka sa computer. Now itatry natin ang WIFI. Siguraduhin nyo lang na pareho ang device IP address nyo sa phone at saka dun sa computer. Okay, let's start. Gumana. Okay, sunod. Ito namang USB connection. Hello. Yeah. So that's it. Okay. Now this is my temporary setup.